Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ko ninyo na mga inasabtag katahuran sa tanang mga kagwang naminaw karon. Kumusta naman mga angkol ug mga auntie ang iyong gabi? Yung araw kanina? Ngayon po ay araw ng Huwebes, November 2, All Souls Day. Tingkalalag paghihapon, no? Undas pa rin. At nabisita na ba ninyo ang puntod ng mga yumaong mahal nyo sa buhay? Kahapon, ng isang araw. Siyempre, yung mga nandito naman, nandito na nailibing yung mga mahal sa buhay na namatay na. Basic na yan, no? Dapat, andun ka, pupunta ka sa sementeryo. At siyempre, mag-alay ng bulaklak at kandila. Ako, kami, yung mga mahal namin sa buhay, no? Yung mga yumaong na nailibing sa probinsya, yan, basic na siguro yan, no? Na kami ang binibisita ng aming mahal sa buhay. Kahadlok, no? Ay, nako. Ayaw lang dyan og pagtalaw-talaw di ano dong og inday ha kay kaliwa taan nagputig itlog. Alam mo naman yan na kinanglan na duawon nato no sa lubnganan, sa samang mga mitaliwan panaw na sa laing kalibutan. Para hindi kita ang duawon sa atong bahay. At alam mo mga kabisyo no, sa gabing ito at dahil nga itong linggong ito ay napaka mahaba yung bakasyon siguro no, nagsimula pa last week oh. Buti na lang yung iba no, nakapag file ng leave of absence. Ang kalaban nyo na lang, pera. Pagbalik nyo dito, na mo yung mga diyot. Naisip ko ha, mga angkol o mga auntie na pag-usapan natin ng tungkol sa, hindi sa bakasyon, kundi yung value of time. Ika nga, no? Ang haba ng panahon, no? Siguro yung leave mo, simula pa nung Friday. Sabado, Linggo. Ngayon, another week na naman. So grabe, ang haba ng panahon. So eto na, pag-uusapan natin ng kahalagahan ng oras, kahalagahan ng panahon. Kadumdum lang ko, kadtong bata pa ta. Oo, mga sipunon pa ta. Kamuritsing pa. We have all the time. Di ka nga, super bagal nga ng oras, no? Nung nasa probinsya tayo, yung bagal, ang araw, ang panahon, na minsan, at dahil bata pa tayo, bata ka, ako din, bata, kamuritsing, hindi tayo pinapayagan lumabas ng bahay, no? Sa mga ganitong oras kasi bawal na ay abat, na ay dilingon na to. Kaya sinasabi natin, no, sinabi natin sa sarili natin na mayon ta og hamtong og dagan ako toy para makasuroy og makalaag. Diba? So actually para siguro no, mas maintindihan natin kung ano ba ang kahalagahan ng panahon, the value of time. Kining tulo ka oras na mga kabisyo no, magtuki-tuki ta kabahin niining the value of time. Kailangan natin itong malaman para mas lalo nating maiintindihan. At mga angkulog, mga auntie, no, batay sa ating pananaliksik, yan. Ang the value of time, ang halaga ng oras, ay isang philosophical at practical na konsepto na binibigyang diin ang kahalagahan at kahalagahan ng mga limitado at hindi maibabalik na kalikasan ng oras. Grabe, ang lalim no? Alam na natin yan, mga angkol, na ang oras ay isang mahalaga at may hangganang mapagkukunan na at kapag ginugol natin, hindi na maibabalik. So, kailangan natin ang pag-unawa ng oras. Sa halaga ng oras ay maaring humantong sa isang mas maingat at may layunin na diskarte sa buhay. Kaya naisip ko ha, mga angkol o mga ante, may pinost po ako sa aking Facebook account, no? Sa Totoy Bato Official. Puntahan nyo doon. At may nakalagay na kapag binigyan na kayo ng taning ng oras
Oo, parang ganon yung nilagay ko, ha. Okay, tingnan ko muna ulit, no? Para mas klaro, sakto, at diretso. Ang nakalagay doon ay kung sakaling binigyan ka ng taning ang buhay mo, saan mo kaya ilalaan ang natitira mong 24 oras? Sige, post na, comment ka na doon para masama ka at mabasa natin maya-maya, no? Ayan, di ba? Pero siguro, no, yung mga kabataan ngayon, no? Yung mga kabataan ngayon, yung mga younger generations, at saka yung, lalong-lalo yung mga matanda, no? Kapag nakatira na tayo sa isang malaking syudad, tulad ng Metro Manila, mas naiintindihan natin lalo ang kahalagahan ng oras, no? Eto pa lang, sa ngalan pa lang ng traffic, no? Kahit na magbabayad tayo ng malaki para lang talagang makahabol, makapunta ng tamang oras. So, alams na. So, maya-maya yan mga kabisyo, ha? Mayang gabi kasama mo pa rin si Totoy Bato. Pagbalik natin ating FB Live sa Love Radio Manila page. Mayang gabi mga kabisyo.